Doon na lang ang iba, labas na ang ngipin, sumasalaw sa tuwa. Kanyang tingin, di ako sila. Tayo binaga, hindi siya tayo. Sa dami binaga, hindi siya sila. Sa dami binaga, walang iba. Sa dami binaga, Pakita ko isa akong gamay. Idol na si Jollibee. Happy for the challenge ko na sila Trumpet challenge sila with Sheda. Alright, Kuya Brian. Si Iloy na yan kasi naot. Parang bata yaw.